So what's up, welcome back kung baking kakatam channel ne bab. So yan ngayon ng Aldo bab, maglibot-libot tamo pa, day of tamo pa rin ne bab. So may nakit ko kasing guy, park na malapit bab, Ose Park, 45 minutes siya mo ano nung i-bike me. Kaya ini ne bab, punta lang tayo pero sali tayong Panginuman. Nakanangan siya na yung magkano yung binaldog ko, 200. Baka tanga energy kasi bab. Ay ne, vitamin niya ano ni eh. Ano ko ba, lubasat niya ni kaya Panginuman yan. Ita. Kasi bab, medyo malauting kaya katamong saluan ay puntalan. Kanya sali tamo energy drink. Tara no, nananuta pa. Let's do this, let's go. Ay tawag kaya tayo banda ba? Kaya ang ating bundok ito. Yun, ken. Ay ako nabalo na rin na ako. Mag-search ko pa na bab kung no rin na ako. Mano tintamong kay Google Maps. Ayan. At diretso ya pa ano. So diretso tayo pa yan bab. 15 minutes nito pinaldak tamo magumpisa ka rin ay. So tara, paldak ulit. Go! Nakasanting. Sa pagsapit ng dilim, ko'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Woo! Ha, paldak! Nakanangan choy di business. Nga pala ako tamo. This portion is brought to you by Miracle Body Bee. Pampalakas ng katawan, pampalakas ng utak. Manamis-namis, lasang kamatis. So tara na ba, pumaldak na pa si Bayo. So yun na bab, diretso tamo mo na bab. Puta lang munta kayo Kenny na kayo memorize kanji kasi ito lang translation din talagang sign Kenny no? Central Korea ma. Kaya ka rin naman poso. Tara diretso tayo mo bab. Yun na bab, karan pala mag-apply Ken bilang farmer Ken in Japan. Ayan, itchingo adaking kay strawberry na bab. Karan makanyang kayo kanyang mag-obro. Ayan, Ken, karang makanyan. What a boring life. Ayan na bab, after 30 minutes kung pa magbike na bab. Ayan na, adalan kini. At tinuloy na nga ni Burgidi ang kanyang paglalakbay. Tara na bab. Woo! Hey, preno. Prenitam. Lipat tandalan bab. Tara. Tamang babunas. So ito bab, lagpas 45 minutes na ako magbike. Kaya pa rin napupunta lang ng kaya katamong kay destinasyon. Tapos kaya gisa ng tanang danum. Mano may nakit kong kanal Kenny. Ay bab. Lan yung kanal da Kenny. Ayan. Minsan nating koy Ken. Chokoy. Halikoy mo. O ngayon niya lalo potang kay may nakit ko. Mag-refill tanda nung bab. Yan. Doon yung kumakana kalinis yung danom dagin. Yan. Renipil kayo mo ba? Payo isipang inuman Ken. Pota gawin nyo kung bapanda mo nyo. Ay damburke! O piyabe-yabe mo na ako na naman Ken kaya ang vlog. Bolang! Nga ba, ako nabalo ako rin tam. Pero bala malapit na talaga ka rin bundok ka rin. Ayan. Pero mano may nakit tam kalupatam kapampangan. Kaya nikot na nga tayo kung naorin tayo. Bab, naorin na ka bab? Ay tamo, ba't yung kukutangan mo? Loko, may lili na ako mo naman Kenny, maluat ng panahon na ako pinmiwal Kenny sa lamin What's up pa ini ba? After 1 hour tam pamamaldak ba, may parasta na Kenny ng Ose Park ayan. So luban tayo ba, pupong masanting Kenny. Pero buri ko ba piston lilob ko, ating kaya itang mapormang grand entrance mga nyan. Itang abang lulub ko, slow motion nyo. Tas kanta ating yang kay mag-narrate mga nyan. Bapanda mo yun, gumungawang ta para ka na ako. Ay damo, isin mo ito O sige, set up ng camera ka rin ay. O sige, na bab set up kaya pa yung camera kaya itong entrance. Yan. Alata mong kaya, partida sa telepon niya mo yun, alata mong ini tayo set up.
Magkeda kayo. Kini na ang ating basurahan. Ako ba? Basurahan yan o ano? Yan. Yan. So, yan. Katanong na kayo mo kanya ba? Okay, go! Ida na nin burgi nga ini balambo lang yo. Pula-pula iya pa mo yung puta. Okay na. Ida na nin kabagal na pa mo. At narating na nga ni Burgidi ang kanyang destinasyon. Ayan po at paporma-porma po pa po siya. At hindi niya po alam na hindi na po pala nakukuha ang kanyang pagmumuka at pumost-post pa siya ang bobo niya. Bawal ako rin kay Kenny, ring aso, natin takla, pusa, na lupang kawawa, pangpong ubingan na may gutot. So tara, lubantan. Ayan ba po? Ay, kasanting Bab, dumahalit lang ni Bab. Tampuyat tamo ka yan, anak na Anchoy. Oh, bala mo kay mo. Oh, Japan. Okay. So ayun ni Bab po, atin yung kay ito yung sagradong mapa papunta kang Yamashita Treasure. Doon malareta ba po, mag family bonding lay tatang damag kay kayo, di ba? Kasayadan eh. Tuna ako kanin babo ba makasunga mo pimbagya, pero kuyatan tiya pa ini banami tang 100 step king kay banyo king arayat. So yun, kuyatan tayo eh bab. Ayan oh, mga sulat kan 3 kilometer from earth. Yan eh bab, video mo ko ba mamukit ko. Cut mo niya mo po ta mag-edit ka, okay? Ida na nin kapanutos na pa mo. Ayan ka na mo, mo napakalawot bolang. Yan. Kunyari tala nga ako, lawe-lawe ako cinematic. Yan. O mabandi na ba mo napakakalawot, malamok bolang. Yan. Kalalawe camera oh. Kunyari yung balo oh. Sinabi ko nang kalal mulalaya talaga. Isto na. Nang kabobuan. Oh, pumorma ka pa yan. Oh. Anak ka ng Anchoy? Ba po? Magyarin mo kit Ken? Kukitan tayo. Yun ako Ken yung pinakatuktok. Kasi wala ang bundok kayo ni Bap eh. Yun ako Ken yung pinakatuktok. Ayan. Anak na Anchoy. Kukitan tayo niyo. Ay, atin tao. Atas. Kasanting kayo ni Bab. Linawin kayo mo kayong Google ni eh. Di ako expect mga nini kasanting kayo ni. Panayin tala mo ulit ang tao. Sumilip time kit ng telescope. Kasanting. Diyan ako Japan. Bolang. Pabanwa na ka Japan. Tabap may bating no rin tao. Kaya ning Koriyama ba? Kaya ting Koriyama ako na rin ko makakay. Karin yung apartment ni Karin. Karin king gulot na pang bundok na yan. Yan yung kaya kaming apartment kanya banda. Yan kami matok nang. So ini ba? Silipan tayo kaya ning Nikon. Ayan. Talawin tam ng union. Sumilip kayo ba? Enjoy. Masakit yata ang sumilip ba? Yak pa kasing sumilip at kayo na agad isisilip. Yak pa man niya kasilip. Buryo ikan mo agad Ay, ating Ferris wheel. Ating Ferris wheel ka rin ba pa? Wow. Wow, sugoy. Bolang, nanong ibig sabihan ng sugoy na amburi ng Sobyan Taburgi. Mga naman. Yaman yaman balo. Loko pa man jabyan me. Pajapas-japalis ka pa mga Ken. Balam toto. Ba't nakakalam kayo ba? Anak kayo ng Anchoy. Ay tao, kasanting ka rin no? Hey.
Kasanting Bab, solid. Wow. First time ko rin makasilip makanini Bab. Free mo, free. Kasanting. Loko ka na. Loko ka na, Burgi. Sasabi ka masanting yan, ito naman nakakit na viewers mo. Ikaw mo manakit. Mo Bab, lawin ko pa. Ito. Lawin nyo Bab, lawin nyo. Come on. Ay, malyari Bab. Basta malawit yung kakakit ko ba panggaya ko rin. Ay tay tamperes wala ita kakit kito. Damo, sinira mo kami, Mod. Doon nyo larang fish Bab. Tilapia ko. Ay no ko ano nga tuyay Tyler Kenny may gisa na kayo. Ayan o. Lalapit lang na ako Bab. Bala dating kong foods. Kenny. Lalapit lang na ako. Akakit yo, puti akong manakit. Bulang ka, Burgi. Tututok making danom mag-reflection niya. Ay, kadagol daring isda. Kadagol daring asan Bab mo. Yan o. Malyari kaya mga metong pamiritong yan ng bengi. Ito naman balo, diba? Eh, nabambap ka rin yung kahit cactus. Eh, ako balo ng libre mo eh. Pero walang magbante, kaya siguro libre mo na ba? Ano yun eh? Siguro ay timid. Kanyan naman eh. Atin yung bilang. Ano yun? Inin eh. O yan, pang 29 ko kanyan. Karang minta Kenny. Ayan. So, ini ba pingaws Kenny? Aquatus leviticus. Hindi ko ba nung totoo yung sinabi ko niya? Basta magsasako mo. So, Kuya Kim, ano na? Ang mga cactus na to ay nabubuhay lamang dito sa Japan. Kung makikita nyo yan, ayan yung mga tusok nila. Huwag mong hawakan dahil makukuryente ka. Ayan Bab, syempre mag-video tamo rin Kenny remembrance. Dito, anak ng ancho. Yan. So yun ba, pati na rin Kenny oh. Karang mahilig po ka rin kahit cactus, ayan po na. Aliwala pong klaseng species din cactus sa rin eh. Ayan. Hindi ang alwa Kenny, malyari lang kanan, kaso yun nakamigising. So Kenny naman ning kaiba po. Ayan oh, ring kulungan da rin makanini oh. Sa lagubang, na Bab. Kaya katamo, kalat lara sa lagubang, Kenny kukulong dalo. Ayan, dati lang enclosure oh. Kapres ko yung hangin Bab, nang kanyaman ng hangin, nakabanglo. Kasi, ayan Bab, pumamukad ka da rin kay Kenny, rin bulaklak. Nang kapres Bab, makakariwang dutak. So ito Bab, I hope enjoy kayo kaya ning kana kung kay mini adventure na Bab. Burida kayo pa sana nga kaya be uning palobat na rin ka na akong selya pom. Buri kayo pa sana din durutan ni uning oras na Bab. Magkaya na Kenny alas 4 na. So manos ko pang pinggan kauli. Kaya magpababa na ako rin. Siguro balikan ko niya mo ini keng tutuki. Potang medyo makaba-haba ko pa kay bakasyon. So ito ba panggana Kenny, maraming salamat. Ingat.